What's up mga mamen? So maglinis ako ng bike ko. Tapos sound check tayo ng hubs after 3 months. Tignan natin kung malakas pa rin yung tunog after ng 3 months. Kung nagbago yung tunog. Ito siya mga kaibigan, no? So, gusto ako maglinis ng bike.
So yun no mga mamin. So ganun ako maglinis ng bike ko. Tapos ngayon pupunasan ko na. Okay. So yun mga mamin. So mamaya patutuyuin ko tapos lalagyan ko ng patutuyuin ko lang tapos after nun sound check tayo nung sounds nung hub. Sige, mamaya ulit. So yun guys, no, lalagyan ko na siya nito. Azipal Bike Pro Loop. Tingin nyo, tama ba yung paglagay ko ng Pro Loop? Ganun ba dapat? O ilagay ko sa basahan tapos punas ko? Di kasi, well actually siguro panoorin ko lang sa YouTube kung paano proper paglagay ng loop sa bike. Next time na lang. Tapos, sound check naman tayo ng hubs. Yung weapon ambush. Up to 3 months, tignan natin kung ano yung sounds. So yun no mga mamen, narinig nyo ko yung tunog ng hubs ng weapon ambush after 3 months. Kailangan ko na ba ipalinis kasi 3 buwan na. So pa-maintenance na. Siguro sa next vlog ko papakita ko sa inyo kung paano ipapalinis to. Okay, sige. Mamaya na lang ulit.